Hello. For today's video, susubukan ko pong magluto ng seafoods. Yan po ang lulutuin po natin. At yan po. At yan. Bali 3 sangkap lang po ang gagamitin ko. At yan po ang mga rekado po niya. Try ko lang po kung alam ko pong lutuin. So, ngayon, linisan o gayakin muna natin ang sibuyas, bawang at saka luya. Kuhain na po natin ang luya. Tapos po ang sibuyas. Ayan guys, naka-ready na po lahat. So, di ko po alam kung tamang aking ginagawa. So, tara! Una ilagay muna natin ang butter. So, yan po ang lutuan natin. Na, nilagay ko na ang butter. And of course, di po mawawala ang Cajun seasoning. So, eto na. Ilagay ko muna ang lemongrass. And then, the ginger. Sibuyas. Huli na yung bawang. So ayan guys, ilalagay ko na ang octopus o squid. Yun. Haluin lang. Ilagay ko na rin ang shrimp.
Maglagay din tayo ng konting seasoning. Mamaya na to kasi pre-cook naman na to. Guys, mamaya ipapakita ko ang final outcome nito kung paano ang lasa niya. So guys, ayan na siya. Kailangan lang pakuluin pa, lutuin ng konti. And then, itry natin mamaya kung paano yung lasa. Mukhang masarap naman. Sana nga, sana nga. Bali, tatlong ano lang ang ginamit ko dito. Hipon, shell, at saka yung ulo ng squid. Yan guys, mamaya titikman po natin. So ayun na guys, yung finished product. Sinubukan ko lang pong magluto. At mamaya, chibugan na. Thanks for watching.